Sa mga sa mga OFW katulad ko, pag umuuwi po kayo ng bansa, alamin niyo po yung lahat po ng mga rules nila para iwas hassle na lang din po sa biyahe. Iniimburi ng paganakaning kabalenta mong Imagine Valencia Francisco ning Santa Rita, Pampanga kareng kapara ng Overseas Filipino Workers o OFW. May foran niyang mig-viral yaking social media yung video ng Francisco nung no ka rin mayakit ako questionane ning officer ning Bureau of Customs Port of Clark pauli da rin kayang daralang adwang cellphone antimong pasalubong. Di ba sa ating mga Pilipino, di ba pag nagpadala, Declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nanggaling. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan Oo, po, so anong ibig mo sabihin yan? nakalagay dyan. So nanong buriyo ko na nyo rempi pagpagalan me ko na nyo la? Ko, magobra kaming masalese, kibat mo kanyan? Naka-live ako. Eksklusibo yang minarap keng CLTV 36 News si Francisco bang ikwento kay kami ing milyari. At nakalupa nitang keng video, mas malumane nengening kay katamong kabali na OFW. Segutan na naman kano ing declaration form ng Bureau of Customs o BOC at resident siya kano ing chinek na keng type of traveler. At uling magbakasyon niya mong ni Pilipinas ing back sa katulid na ning vacation keng purpose of travel ing kayang chinek. Sumangid na nini, Aminado'y Valencia, nalamu naman kabisado rin hanggang reglamento dikil kem pamanuling bagahi. Kinumpirma na naman kaya kami, aero king wakaya rin adwang cellphone, uling mika miscommunication mo kanu king milyari. Nung pa-exit na po ako, nung pagkatapos na po yung nangyari, nilagay ko na lang po yung dalawang phone. Kahit hindi pa po, wala pa po silang sinasabi sa akin na okay na. Kasi galit na po ako nung time na yun yung nginig na ako. Nilagay ko na sa phone ko, tapos nagpapaliwanag po yung na hindi lang tayo nagkaintindihan. Sabi ko po, hindi nyo kasi pinaghirapan yung pinaghirapan namin mga OFW. Yun po ang sinabi ko nung pa-exit na po ako. Agpanggeng Bureau of Customs subject for inspection lang andeng nino mang daratang keng Philippine Port of Entry. Halaka nung Malaysia nung ma-question niya ing metong a traveler. Lakwas nung aliya parehas ding makalagay keng declaration form keng laman dareng bagahi. Siyempre kapag may nakita po yung ating X-ray personnel, fino-forward po yan sa ating mga examiners dito sa lane bago po lumabas yung pasahero. Hindi po naman talaga natin makikita kung ano yung nilalaman. Kaya po na subject for verification siya. Ini-examine siya and we rely on what is declared sa declaration form na dinidistribute ito sa eroplano pa lang. Para kareng arriving travelers aki iyaking malating form apakasulat king manong English ding mialiwang impormasyon dikil king Customs Modernization and Tariff Act o CMTA Section 222, 223. Kaya be kareng ganaganang goods a subject to duties and taxes deng metong item sa magkahalagang 10,000 pesos pababaking ali taxable. Inisplika na naman District Collector na ning Bureau of Customs Port of Clark ay Attorney Erastus Sandino Austria atin muring exemption kareng OFW. So, bale lahat po ng klase ng item, ang value po kasi ang tinitingnan natin kung magkano ba ang kanyang presyo ng pagkabili. Kaya paminsan hinahanapan din po natin ng resibo kapag sinabi naman ng pasahero na gamit niya yan, dala niya pag alis niya ng Pilipinas, dala niya ulit pagbalik. Meron po tayo mga privileges naman na ini-extend para sa mga OFWs natin. Ito po ay 150,000 pesos. Pag value is 150,000 pesos, provided na hindi po commercial quantity, ibig sabihin hindi po masyadong madami, no? Na para bang ang presumption natin sa paningin natin is ibebenta ito sa merkado. Exempt po yun up to 150,000 pesos. Anything naman po above that is subject to the payment of duties and taxes. Kung magkano po ang duties na i-compute, depende po yan sa commodity. Iba-iba po yan at may sinusunod po tayong libro na pare-pareho lang po yung ating taxes na kinokolekta sa lahat ng miyembro ng ASEAN. Mayakit mo naman keng form deng prohibited items o bawal dalan antimoreng printed cinematographic films, photographs, ang mag-promote king pornography o immoral character.
Nanumang parapernalya ang mag-advocate rebellion king gobyerno ng Pilipinas, abortion parapernalya king brand ning item, panuluya man yan o aparel. At ang giyang reng mahulagang mineral kalupa na ning ginto. Samantala, pauli na ning viral video ating 14 million views at mahigit 58,000 shares. Ikwa ng Meg-deactivate Facebook Messenger at comment section ning Clark International Airport. Dapat migbalik nini as of May 9. Ito po nangyaring incident na to, although masakit po no sa mga empleyado natin na kaya na nabanggit ni admin na nagka-death threat pa, naawa din ako sa mga empleyado namin at bilang district collector ako po yung namumuno ng Port of Clark Bureau of Customs. I just told them no na parte talaga to ng public service. We need to exercise siguro maximum tolerance, 'di ba? Kahit na medyo galit ang pasahero o ang ating stakeholder, kliyente, no? Para bang the customer is always right. Do not engage, no? Maximum tolerance, habaan ng pasensya, ipaliwanag na maayos. Pag hindi pa rin naunawaan, magpasalamat na lang pa rin tayo. Yun talaga ang sakripisyo ng isang kawani ng gobyerno. At tanggap po namin yun at okay lang po yun, no? Meging prangka naman ni Overseas Workers Welfare Administration Chief Arnel Ignacio ay sana kanumera guling silab nung meging masalese ing approach daring customs officer ken kabalentamong i Valencia. Pagdating dito sa parte na to, tingnan nyo yung perspective niya. Kahit na ano pa sabihin, meron siyang uwi. Ang dala niya, isang napaka-low-end na auto at saka isang lumang iPhone. So, paano mo ngayon ibabangga yun? So then we have to find a way on how to explain this which is digestible to the perspective of an OFW or an ex-OFW. Mahirap nilang maintindihan to. Tingnan nyo naman ang nangyari, di ba? Walang opinion dito. Magkakalat na to ng opinion eh. It's going to be uncontrollable. And there will be others who will be joining in the fray na maggagatong and pagpapatong-patong, and then you have a new problem. Dapat mo naman kanong mika orientation kareng polusiya, tungkol kareng malyari at malyaring ibagahi bang aywasan ing korupsyon, lakwas king kultura tamong Pilipino, ing pamagpasalubong. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.